Okay guys, we're back again for another unboxing from Lazada. So we're going to unbox a Bavin extension. So dati nakapag-purchase na ako nito. So ito yung the first one na na-purchase ko dati. So kailangan ko pa ulit ng isa pang extension. So kumuha ulit tayo kay Lazada ng isa pa. Pero itong isang bago na to dumating ay bago yung kanyang packaging kaysa dun sa nauna. Yung sa naunang packaging is black yung kanyang box. So naisipan ko siyang i-unbox. So i-check natin siya. Okay. So ito siya, 5.4 amps na with 6 USB na socket. So meron siyang tatlong pwede natin socket dito and 6 na USB ports. So sa bawat tatlo meron siyang maximum na 5.4 amps. Nag-auto ID siya. So sharing siya dun sa 5.4 amps. So sabi dito is US. Ang socket niya pwede rin sa Euro saka sa UK. So meron siyang magpo-provide siya ng tatlong klaseng plug. Pero doon sa first na nakuha ko is walang ganun. So check natin siya. So ito yung kanyang specification sa likod. So ang kanyang rated power is 10 amperes maximum. Tapos ang rated voltage niya is 100 to 240 volts. Rated power is 2500 volts. USB output niya is 5 volts dash 5.4 amps. Yun yung maximum niya. And then the output port, tatlong socket with 6 na USB sockets. So meron siyang on and off switch. So yung size niya is 107 by 30 by 160. So ang haba ng kanyang power cord is 150 centimeters. So meron siyang anti-static power para do sa tatlong socket. Okay, let's open the box. So ibang-iba siya dun sa una. Kasi sa una black box lang siya and then walang another box na brown. Pero halos same lang siya nung luma. So ito siya. So auto ID na 5.4 max itong tatlo. And then tatlong power sockets and another 3 for the 5.4 amps maximum na auto ID. So meron din siyang rubber dito sa ilalim para hindi siya mag-slip. So it's the Bavin PC588 anti-static power socket. So maganda dito is
100 to 240 volts. So pwede nyo siyang gamitin pag pumunta kayo ng ibang bansa. Pwede sa Japan. Okay. Saka maganda dito may on and off button para if ever na isaksak nyo muna sakit, saksak nyo muna lahat bago nyo siya i-on. So this is the new one. Tapos ito yung luma. Same lang sila. Pagkakaiba lang nila is yung packaging. So testing natin sa susunod kung yung battery or yung socket nung 5.4 amps is nakukuha niya talaga kapag nakasaksak isa lang na USB.